Bakit ba sa panahon ngayon napakahirap humindi? Na napakahirap mag-set ng boundary. Hanggang saan ang hangganan para ibigay mo to, para ikaw ay magsabi na tama na. Kwento mo yan sa buhay mo, gamit mo yan, pera mo, marriage mo, relationships mo, no? Chances are, ang mangyayari is that mababurnout ka. So ngayon, ang malaking tanong, how do you set boundaries? Bakit ba sa panahon ngayon napakahirap humindi? Alam mo yung tipong kahit madalas ayaw mo na pagbigyan ng isang tao o ibigay ang isang bagay o gawin ang isang bagay. Tila napakahirap humindi dahil sa maraming mga dahilan. Unang-una ay nahihiya kang mag-reject ng tao. Pangalawa ay napi-peer pressure ka, madali kang ma-peer pressure, madali kang matangay. At pangatlo ay hindi mo alam kung paano humindi. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng pagseset ng boundaries. At isa ito sa mga struggles ng mga Filipinos, no? Sa ating mga Pilipino, na napakahirap mag-set ng boundary. Kasi ngayon, ang nangyayari, madalas ay nauubusan ka, napapagod ka, na gawin ang mga bagay-bagay dahil dun sa struggle na nahihirapan kang iset yung boundaries. So ano nga ba? Ano nga ba ang meaning ng boundary? Ang boundary ay, ang sabi sa dictionary, is a line that separates or puts division on two separate things. No? Ito daw ay isang linya na nagtatalaga o tumutukoy ng hangganan ng isang bagay. Hindi lamang ito para sa physical, gaya ng boundaries sa lugar, no? Sa mapa natin maraming boundaries. Kundi pati na rin sa pamumuhay ng isang tao. Hindi ito yung boundary na kapag namasada ka at hindi sa'yo yung tricycle, magbibigay ka ng boundary doon sa may-ari ng tricycle, hindi yun. Ang boundary ay nagtatalaga o tumutukoy ng hangganan ng isang bagay. Hanggang kailan ba o hanggang saan ang hangganan? Hanggang saan ang hangganan para ibigay mo to? Hanggang saan ang hangganan para ikaw ay magsabi na tama na? So ano nga bang pagsiset ng boundary pagdating sa pamumuhay ng isang tao? Ito ay ang pag-e-establish mo o pagtukoy kung hanggang saan ang hangganan ng aspeto ng buhay na kaya mong ibigay, i-share. Parang nagsiset ka ng bakod kung hanggang saan ka lang at hanggang saan sila lang. So, when you set boundaries sa tao, you are making clear, no? Kinaklaro mo na, ops, teka lang, kailangan ko ng space para sa sarili ko. No? So, masama ba ito? Hindi masama. As long as ang reason mo kung bakit ka magsiset ng boundaries is that it is not robbing you of your peace. No? Hindi ka nananakawan ng kapayapaan, hindi ka nananakawan ng pagkatao, meaning hindi nito nabibring out yung worst sa'yo. So ngayon, ano ang problema na dulot ng hindi pag-set ng boundaries? Merong mga problemang kaakibat yan kapag hindi ka naglagay ng linya kung hanggang saan ka lang o hanggang saan sila. Number one is prone ka na ma-disrespect. Kasi kumbaga sa bahay, kung hindi ka naglalagay ng tarangkahan, dire-diretso ang tao na papasok dyan. At kapag hindi ka nag-set ng boundaries, it will seem like you are open to almost everything. That's not the truth because tayong mga individual, we are designed to be private in some ways, no? We have the need for fellowship, but meron din tayong disenyo na sometimes we want things within ourselves, no? Na hindi dapat na napapakialaman yung bagay na ganito, lalo na napaka-personal. Ngayon, ang problema, kapag hindi ka nakapag-set ng boundaries, prone ka sa disrespect ng ibang tao, no? Kasi you're letting everyone
do this to you. No, you're letting someone say this to you without him or her knowing na, okay, hindi pala okay sa yung usapan na to. You're letting anyone ask anything from you na bigay ka lang ng bigay. No? To the point na nauubusan ka na. So, those are just examples, no? Yung recoil ng hindi pagsiset ng boundaries. When you don't set boundaries, ang mangyayari, ikaw at ikaw ang maapektuhan nun, hindi yung other side. Isa pang problema na dulot ng hindi pagsiset ng boundary. Your privacy is invaded, no? Kahit ano pa yan, whether kwento mo yan sa buhay mo, gamit mo yan, pera mo, marriage mo, relationships mo, no? When you don't set boundaries to people, kung hanggang saan lang yung pwede nilang pakialaman, ang mangyayari, you will feel that you're being robbed or nananakawan ka ng pribilehiyo mo na magkaroon ng sariling desisyon sa mga bagay-bagay. And I'm speaking in the light of you are an adult person na nakikinig ngayon, na you have the right to decide for your own. I'm talking about number 2 in the light of, no, you're adult. You're an adult and you're old enough to decide on your own. So when you don't set boundaries kung hanggang saan ang pwedeng pakialaman ng tao sa buhay mo bilang isang adult, chances are, ang mangyayari is that mababurn out ka. Ang mangyayari, these people who always, tell you what to do, who always try to be invested sa buhay mo, you will grow bitter towards them kasi you will slowly see them as someone na not concerned but nakikialam, no? Even though sometimes siguro yung concern is tama, no? But when you don't set your boundaries and people keep on meddling, no, nakikialam sa buhay mo, dahil hindi nila alam na hindi ka komportable, ang mangyayari, magbubunga yun ng galit. It will breed hate. And you don't want that. Ang hirap mabuhay ng punong-puno ng galit sa puso towards people, no? Galing ako dyan, so alam ko yung pakiramdam. Minsan nakikita ko pa lang yung mukha ng tao, medyo naasar na ako. Kahit na maganda naman yung intention niya. Yung mga ganun, naiintindihan ko yon. So these are just few of the problems na pwede mong ma-encounter when you don't set your boundaries. Kailan? When do we need to set boundaries? Yun ang malaking question doon. Hanggang saan? Hanggang saan ko lilinyahan? Hanggang saan ko tutuldukan yung mga bagay-bagay? And I think number 1 is that kapag ka negatibo na ang epekto nito sa buhay mo, in a way that you're not becoming a better person pagdating sa sitwasyon na to. And number 2, kapag yung mga priorities mo sa buhay ay nasasagasaan na. So, I'm gonna give an example. If you're a giver, bigay ka ng bigay. So, sa mga barkada mo, libre ka, manlilibre, ganyan. O kaya help ka ng help. Now, pamilyado kang tao. Help ka ng help pagdating sa mga anak mo, napapabayaan sila. Yung priorities mo, your family, your close relationships, your job, your education, pag-aaral mo, kapag ang mga yan ay nasasagasaan na, well, you really need to set your boundaries. Ikaw lang naman ang makakaalam kung kailan yon. And it's not for me to tell you what to do, no? Kasi iba-iba ang buhay natin, iba-iba ang sitwasyon. And number 3 is your gauge of patience sa mga tao. Diyan tayo magkakatalo, iba-iba ang take nyo dito. Kasi merong mga tao talaga na they can be open into giving it all nang hindi nagrereklamo just because that's the way they are. And I commend them for that. No? Pinupuri ko sila sa gano'n. Pero meron namang mga tao na maikli lang ang pisik. Na hanggang dito lang talaga ang kaya nila. Unti-unti mag-grow tayo. But as long as, hindi nasasagasan, even yung spiritual life mo, I would suggest that you set boundaries in a very respectful and honest way. So ngayon, ang malaking tanong, how do you set boundaries? Diyan talaga nagkakatalo din na hirap ang mga tao, karamihan, na mag-set ng boundaries because they don't know how to. At pagdating sa pagsaset ng boundaries, napakalaking role
ng komunikasyon. Dahil ito number 1 na tool na pwede mong gamitin para makapagtukoy ka ng hangganan. So ngayon, ano ang mga dapat gawin para makapag-set ka ng boundaries? Meron akong mga tips, no? Para matutunan mo kung paano mag-set ng boundaries. Number 1, you have to be honest. Kailangan mong magpakatotoo. Ang pagiging totoo or honesty ang magulang ng boundary. Hindi ka makakapag-set ng totoong boundary kung hindi ka magiging totoo sa tao. Ang sabi sa Ephesians, therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor. For we are all members of one body. Ano ibig sabihin nun? Magpakatotoo ka. Tanggalin mo yung pangliling lang. Huwag mo nang iisipin kung ano sasabihin ng tao sa'yo. You can never set real boundary sa isang tao kung hindi ka magpapakatotoo sa sitwasyon mo, sa nararamdaman mo, at sa kung ano ang epekto nito sa'yo. Kunwari, may nanghihiram sa'yo. Pwede mo sabihin sa kanya, pasensya ka na. Ito ang sitwasyon ko ngayon, kaya hindi kita matutulungan ngayon. Kung meron lang ako, alam mo naman, kaya kitang pahiramin. Ang laking bagay ng nagagawa ng pagiging totoo sa komunikasyon mo sa isang tao. Ngayon, kung ano man ang mararamdaman nila sa sinabi mo, ay hindi mo na kontrolado yun at hindi mo na dapat problemahin pa as long as you did your part. Na nag-set ka ng boundary at nasabi mo yung totoo. Bukod sa pagiging totoo, ay maging intentional ka sa pagsabi nito. Huwag mong idaan sa pagdadabog, huwag mong idaan sa negatibong paraan, no? Negatibong emosyon. Kasi ang mangyayari is that dahil hindi alam ng tao na ito ang pinagdadaanan mo at dinaan mo ito sa paraan na negatibo, most likely ay mamimisinterpret ka. Hindi ka nila maiintindihan kasi nauna yung galit mo eh. Kasi nauna yung tampo mo. So mas mainam na i-explain mo muna. No? At subukan mo na huwag idaan ito sa emosyon. Ngayon, kung hindi mo talaga kaya, na masama talaga loob mo, no? Ang maganda doon ay na-explain mo yung side mo. And after that, sabihin mo, gusto ko muna magpahinga, ayoko munang makipag-usap. When you let emotions go forward, na pinapangunahan yung isip mo, chances are, gulo ang aabutin yan. Conflict. No? And I came from a lot of situations na gano'n yung nangyari. So, alam na alam ko yan. And lastly, and most importantly, how to set boundaries? You pray for it. Yun ang pinakaunang-una mong gawin talaga. Mag-pray ka sa Lord. Humingi ka ng gabay, no? It's not easy to let someone know kung anong nararamdaman mo, ano ang sitwasyon mo, kahit gaano pa kaayos ito o totoo, no? Mas mainam pa rin na meron kang gabay mula sa Diyos pagdating sa conversations, no? Bago ka makipag-usap, mag-pray ka. Lord, tulungan niyo po ako na sabihin ko sa tao to kung paano ko sasabihin ng tama. Kayo po ang mamagitan sa sitwasyon namin. It might seem na hindi importante ang pagdadasal, pero really is the most important thing that you will do before you do anything. Iba ang bunga ng mga bagay na dinadaan muna sa dasal. I can attest to that. No? Napakaraming bagay na nilabas ako ng Lord sa mga sitwasyon na ginawa ko, na dinadasal ko muna. Setting boundaries doesn't mean na isa kang masamang tao, na mapili kang tao. Isa ka lamang tao na may hangganan at nauubusan. I think it's only fair na malaman din ng mga mahal mo sa buhay kung hanggang saan ka lang. Kapag nag-set ka ng boundaries sa mga mahal mo sa buhay, sa mga tao sa paligid mo, in a nice way, in a nice and respectful way, hindi ka lang magiging fair sa kanila. Magiging fair ka rin sa sarili mo. And even in the Bible, si God, nagsiset din siya ng mga boundaries. Kaya nga may mga laws, di ba? These are the laws that you need to fulfill, no? Para hindi ka magkasala sa Panginoon, no? So, gano'n, no? The principle of setting boundaries is also biblical. No? Marami kang mababasa sa Proverbs na mga practical teachings na hindi man direct, pero nagsasabi doon na
mag-set ka ng boundaries. And marami ding verses tungkol sa pagiging honest and yung integrity, pag-keep mo ng integrity mo. So, ayun lang. These are just tips, advice, pieces of advice na natutunan ko mismo sa buhay, na tinuro ng Lord sa akin. And I hope you like my content, and thank you for watching sa aking video. If you like my content, hit subscribe or follow. So, again, I'm El Takashi, and this is your Minutes of Faith. God bless.